hirap guys. Takbuhan kami palabas. Nagtakbo ako sa kalsada na walang mask. Grabe. Kalimutan ko kasi sa sobrang nagmamadali ba. Takot maiwan sa bus. Kasi pag naiwan ka sa bus, iwan ka talaga. Hindi ka yan babalikan. May 2 minutes na kami para ng bus, makahabol ng bus. 2 minutes lang ha. Tapos takbuhan kami. Tapos naiwan yung mask ko. My God. Takbo ako sa kalsada na walang mask. Papunta sa bus station. Kung saan naminto yung mga bus, doon ako. Mabuti na lang, nagtanong ako doon sa mga tao doon sa nagantay din ng bus. Mabuti naman, may extra silang mask, binigyan ako. So ito, binigay nila to sa akin. Mabuti na lang, may extra silang dala. Kung walang extra, patay. Wala akong mask ngayon. Agad. Kasi bawal malit dito. Pag na-late ka ng 1 minute, ayun, tapos maiwan ka na sa kalsada. Yan. Dire jud ko nagdagan guys, katong wala ko yung mask. Abot dire mga 2 minutes siguro. Lakaw. Dire ko naghulat og bus. Dire ko nangay og mask. Ay kanang naka-gray. Siya gahatag na ko og mask. May ano dyan, may Kaina Pistahan Filipino Restaurant. Ayan yan. Kaina na Filipino Restaurant. Oh my goodness, kuya. Mao na akong kinabuhi dire sa Dubai. Abroad pa more. May panudlay sukat na buntag pag abot. Wa na sudlay-sudlay. Daganay na diretso.